kong ikwento sa inyo. Bakit at paano lumuha at tulad kong pilit dinadapa, ngunit muling bumabangon para punasan ng luha. Nilakad ko malalas na, hindi masilayan ang daabarang piniringan ng dalawa mata, wala man ang umaki sa akin. Kumabay sumigaw man ng ilang beses, boses ko hindi ko marinig. Kaharap na kita marabas sa laming habang amatay nakatitig sa akin. Nihintay ako makatayo kahit di ko na kaya, at pinaubaya, sana'y makalaya. Pero bakit dinaya mga taong akala ko'y kasabay sa paghakbang? Pero pagtapos ng lahat ako balahin na nila. Napatibo tuluyan na nahulog, hindi ko malaman ako bakit ba kailangan pagawin ng mga tulad ito dyan sa akin. Parang giniba na paderna, itayong kita kasi di maabot. Pero sa sangiglap, dinanas ko ay pilong ko, pilit di mabago pero malabo para naglaho mga motibo. Sana'y mabuti ang kahatunga pero naguluhan na marating ang dulo. Sino kasi muna na lahat ng to ang aking itinuro ay walang iba kundi ang mga tao na kasama ko, pero hindi naman daw sabi nila. Mga tao nakapalibot sa akin, hindi ba di na lumuluha din ako kapag nakaramdam ng sakit? Tingin nila sa akin para wala, parang wala sa mundo. Luha ko ay tuloy sa pagkalo kailang kaya mahihinto. Mga tao nakapalibot sa akin, hindi ba di na lumuluha din ako kapag nakaramdam ng sakit? Tingin nila sa akin para wala, parang wala sa mundo. Luha ko ay tuloy sa pagkalo kailang kaya mahihinto. Tumingala ako sa mga tala, baka sakaling aking makita ang sagot sa akin tinatanong at ang binubulong ko'y bakit nga ba na parang ako'y nakakulong sa loob ng reha sa kinadena. At ang natirang pagkasa ko ay tuluyan lumabong, ngayon na wala na. Kapang ako malayo para matakasan ng mga balakid, di ko maiwasan ang pambawakasan na di na masaktan. Mas minili ko na mata ko at paano ba na sa ganun magkaroon ng hindi ko na rin inais ng baka dito balik ko na lang para lang makaiwas sa mga tukso at sa gabay sa bukas. Bukas ko, kailan bang masisigurado at meron bang bakas na matupad ang aking plano? Wala na tiwala ako ng bahala kahit wala naman tugad di pala na lagi kong hinihintay. Di na tinanong sa mga hula, kung ibigat abasan hindi ko manaisin na yung isipin aking pangarap. Isa manidaan di makalitaan ang mga hirap, pilit malabasan at ang kabilang buhay aking binatid patuloy sa paghawak sa di mapatid na tali na umuugnay sa ating dalawa. Mga taong nakapalibot sa akin, hindi ba di na lumuluha din ako kapag nakaramdam ng sakit? Tingin nila sa akin para wala, parang wala sa mundo. Luha ko ay tuloy sa pagkalo kailang kaya mahihinto. Mga taong nakapalibot sa akin, hindi ba di na lumuluha din ako kapag nakaramdam ng sakit? Tingin nila sa akin para wala, parang wala sa mundo. Luha ko ay tuloy sa pagkalo kailang kaya mahihinto. Hindi ko naman ginusto to, pero ba't nangyari sa akin? Ano bang ginawa akong kasalanan? Bakit ko dinadadaanan ng mga ganito na parabang pito mo na nakasara at hindi ko makita ang susi? Ngunit ang bisig ko ay tinapigtas at hindi rin naman ako nagsisisi. Tanging inakasamalan ng aking loob ay bakit kailangan ba na mangyari ang katulad dito na sitwasyon na nagpapasama na naging batayan ng mamahusgahan ng bawat isa sa atin. Nagkulan na langit at baka parabas sa putik at di ko maisip kung bakit pinagkaitan aking nadarama na di na madarapa pa. Merong magagawa na di na mga kapapa. Ako man ay lumuhan na dahil sa kanila natutunaman ako kung paano tumayo sa aking mga paa. Na di tulad nila, nagising na ako sa umaga na meron pag-asa na bakit ako sa tulad ito sama ang mga tinuring ko kaibigan at ang kalibay ng aking bakang haong nakapalibot sa akin. Hindi ba di na lumuluha din ako kapag nakaramdam ng sakit? Tingin nila sa akin para wala, parang wala sa mundo. Luha ko ay tuloy sa pagkalo kailang kaya mahihinto. Mga taong nakapalibot sa akin, hindi ba di na lumuluha din ako kapag nakaramdam ng sakit? Tingin nila sa akin para wala, parang wala sa mundo. Luha ko ay tuloy sa pagkalo kailang kaya mahihinto.